Welcome to my channel. So ayun nga, kakaligo ko lang. Naglaba na ako, nakalaba na ako, nakapaglinis na rin ako. So anong oras pa lang? Siguro mga 4. Hindi lang ako natapos sa gawain ko. So maglalagay lang ako ng maglalagay lang ako ng sunblock and then konting ayos para lang presentable. Tapos magluluto tayo ng merienda. Iisip ko nga kung anong lulutuin ko. Siguro waffle na lang. May hotdog naman dyan. Lagay ko muna ito, ha? Ayun nga, nakapag-decide na ako. Yun na talaga lulutuin ko yung parang corn dog. Corn dog siya, pero walang cornmeal kasi ito eh. Ang gagamitin natin ito. Itong hot cake mix. Tapos, gusto ko lang maging a little bit extra, kaya papagulungin ko sa breadcrumbs. Tingnan natin kung magiging successful ba. At saka yung hot dog. So, ayan. Akin yan. Snack. So, let's begin. So, yung hotdog, ayan. Kinoat mo lang ng harina, kaunti. Flour lang yan. Para dumikit siya doon sa pancake mix natin. Ito na yung pancake mix na ginawa ko. So, ganito yung gusto nating ma-achieve na consistency. Hindi yung sobrang labnaw. Malapot. See? Malapot siya. Tapos, i-coat natin siya sa pan ko. Let's try kung anong magiging resulta afterwards. Like so. Ayan. Let's try frying them. Tingnan nyo yan siya, guys. So, para na siyang, ano yung tawag yun sa Japan? Basta yun. Diba? Sunog na. Tingnan natin mga golden brown. Ito hindi pa to. Ang masarap. Achieve. Masarap? Masarap. Lagyan natin ito. Try natin. Ayaw mo? Pancake syrup to. Ayaw. Bye.